Hello guys, so welcome sa aming panibagong video. At ngayon ay tuturo ko sa inyo kung paano magpalit ng Gcash MPIN. Kaya kung hindi ka pa nakakapag-subscribe sa aming channel ay please hit the subscribe button at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa aming mga latest na video. At mag-proceed tayo sa ating tutorial. So first ay pupunta ka dito sa profile and then scroll lang natin at makikita natin itong settings. Pinutin lang natin itong settings. Tapos makikita nyo dito ang change MPIN. So, pinutin lang natin. Example ay ilagay nyo yung current MPIN nyo. For example ay So dito, ilalagay nyo yung new MPIN nyo. So for example ay 08 and then click nyo tong submit. At yun guys, makikita nyo na successful na ang pag-change natin ng Gcash MPIN. So ngayon, ay tatry na natin kung na-apply yung ating bagong Gcash MPIN. Okay. At yun, gumana nga. At yun lang guys, sana ay marami kayong matutunan sa ating video nito. At marami pa kayong matututunan sa aming mga susunod na video. Kaya, stay tuned!